Anga, oy. Mga katupay, ang aga ng mga mananap na ito, mga katupay. At may nakita akong ibang mananap dito, mga katupay. Anga, oy. May kakaiba akong nakita dito. Binatukan yata ito, mga katupay. At malalayo nangyari sa kanya, mga katupay. Bakas talaga yung kanyang kamay, mga katupay, sa kanyang ulo. Anga, oy. Ito, pakita ko sa inyo, mga katupay. Ano nangyari sa ulo nitong mananap na ito, mga katupay? Anga, oy. Ayan ang mananap, katupay, oh. Kakaiba nangyari, mga katupay. Sinapok yata. Bakas talaga yung... Anga, oy. Nangyari yan, Greg. Binatukan ka, Greg. Anga, oy. Ayan, oh, nilagyan pa ng ano to, 2020. Anga, oy. Katupay, oh. Mukhang naipit yung si Greggy Anida. Ano nangyari? Oh, yan, oh. Gutom na. Anga, oy. Oh. Parang ano, parang binatukan, Greg. Anga, oy, murag naipit yung kuha ni Greg da. Ayan, oh, 2023. Anga, oy, yan yung tao natin binatukan ka, Greg. Oh. Anga. Video mo na ba na, oh? May video di mo man. Sanga na ba nga? Mura magkali katupay lagi. Madamay ako dito. Nagatumbang ka dito, baka nag-video na. Oo, mga tuwa mag-video ibo. No? May video dia. Video lagi na, ilhan ka doon. Ano nga naman ko na mag-comment? Katupay mo. Mura yung katupay mo. Mura kachampaw na tawana, oh. Jampaw na po. Katupay kaya kagwapo na katupay. Ilang po guys, sa pupul. Ha? Malo na pupul. Ay, kay Madyo, may spagi, oy. Madyo po na spagi. Kachampaw ko na. Ano pagkakita pagi kagwapo nito? Lagi. Mapa dyan. Gwapo pa dyan yung pagi. Dapat ba ikanis ko yung kasi pasyonista. Ano? Kana. Kamadra na, oh. Gwapo ka doon na dito. Pero yung nato ba na wapa na bujage? Gwapuhan na, oy. Oh, gamay pa. Arang gwapuhan, oy. Galera tawana. Oh, ate, oh. Murag kijampang. Nawa, gisaway na. Gwapuhan, oh. Ate, tawana. Okay pag yun. Pogi. Ako na ang buhok ko. Oh, napay laway. Buwang. Wapo kayo ba? Gwapo ng tawana sa wapan ni mapas mo. Sana to pa pas mo ni. Gwapo ng tawana, ay pura buyag lamang. Oh, yan, manaro mahapay ba? Upan pa ano ba? Wala na, oh. Lawat, kamay lawat. Gopo tawana kulira, oy. Kurang naog bito. Good morning, mga katupay. Anga, oy. Ang aga ng mga tabaghak na mga mananap na ito, ang aga nila, mga katupay, oh. Anga, oy.
Akala ko ako lang yung maaga. Marami pala kami mga mananap na mga tabaghak na mas maaga pa. Ayan mga katupay, oh. Mas may maaga pa Anga, oy. Good morning sa'yo, mananap. Gising-gisang mata ko, biyahe sa tulog. Ba't ang aga naman na gising nito mga mananap na ito? Ngayon isa naman, pahinga yung isa. Parang hindi yata natutulog itong mga mananap na ito, mga katupay. Good morning sa Good morning sa'yo. Tulog-tulog din. Tulog-tulog din pa. Oh. Ito pa yung isang mananap, oh. Ang aga naman nito. Nagtago pa. Good morning sa iyo, mananap. Nagpapugi, oh. Ang aga nito mga katupay. Ano bang gagawin ko nitong mga mananap na ito, mga katupay? Inagahan ko na, naunahan pa talaga ako mga katupay para mauna ako sa pila. Pero mayroon pa talaga mas maaga pa mga mananap na ito. Tapos lokol ko na lang kaya yung mata nito, no? Kung di lang masama, tapos lokol ko talaga to. Tapos lokol ko talaga yung mata nito. Gatupay! Oh, aga nito mga mananap. Nanano pa kami! Ayan, oh. Ako ah! Mas maaga pa talaga itong mga mananap na ito. Nakapila na sila. Ayan, oh. Wala pang araw mga tupay. Pero maliwanag dito tingnan sa cellphone ko mga tupay. Pero madilim pa. Ayan, nakapila na kami dito mga katupay, mga mananap. Oh. Aga, oy. Hindi ako yung mananap na ito. Ito ba yung mananap ko? Ay, anga, oy. Ito pa yung isang mananap mga katupay, oh. Ayan. Meng. Oh, Good morning, Meng. Mananap ka. good morning. Natulog ka ba, Meng? Oo, Natulog ka, hindi? tulog ako. Matulog ba yung mananap? Nabagot. Okay, mga katupay. Good morning ulit sa'yo, Meng. Morning. Yan. Okay, mga katupay. Dito na tayo ngayon. Bumibiyahe na tayo. Kapila na. Ito pa, nagkakape pa yung isang mananap dito. Ayan na, nagkakape na. Good morning! Good morning sa'yo, mananap ka. Nagkape na, oh. Ayan. Good morning sa'yo. Sa pagkape. Kape. Ito umaga. Yan. Mas lalo na pag ito kumain. Okay, mga katupay. Good morning sa ating lahat mga tupay. At syempre, bago tayo magtapos mga tupay, ay ako po itang pusong papabot sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin mga tupay. Maraming salamat. At good morning sa inyong lahat. At syempre, kay Jen Deligero Piho, shout out sa iyo. Syempre, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuso. Bye bye mga tupay. Good morning sa inyong lahat.